Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sinushi kaya ang may pakana ng pamamaril kay Madam Chantal? Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Labis na nagluluksa si Zoe, lalong-lalo na si Morganago, dahil sa pagkawala ng isa sa pinaka importanteng tao sa buhay nila, na si Madam Chantal. Nakiramay ang mga doktors, pati na ang mga nurse sa pagkawala ni Madam Chantal. Hindi nila lubos akalain, na mangyayari ng ganun na lang kabilis. Iyon kay Madam Chantal. Nagpapasalamat naman si Zoe dahil kahit nawala ang lola Chantal niya ay nandun pa din nga itong sila Doc Katie para alalayan at damayan si Zoe sa pagluluksa nito. Samantala, si Robert at si Annalyn naman ay iniimbestigahan na ng mga kapulisan tungkol sa pandurukot at pagpaslang kay Madam Chantal dahil silang dalawa pati na din nga si Giselle ang napag-alaman na nandun mismo sa lugar kung saan binaril si Madam Chantal at sa lugar kung saan pinahirapan itong si Morgana. Nagimbal si Annalyn sa pagsisinungaling ng tatay niyang si Robert sa mga kapulisan. Pinagtakpa ni Robert ang kapatid niya na si Giselle sa kasalanang ginawa nito. Wala ding nagawa si Annaline kundi makisakay at magsinungaling na lang sa mga kapulisan para mapagtakpan ang kasalanang ginawa ng tita niyang si Giselle kahit ayaw ni Annaline na magsinungaling. Sa pagduloksa ni Morgana sa pagkasawi ng mamanyang si Madam Chantal ay napag- Tungan pa nga ito ng isa pang problema. Dumalaw sa burol ni Madam Chantal ang abogado na humahawak ng kasong isinampa ng kampo ni Morgana sa pamilya Tanyag. Ibinalita kasi ng abogado nila Morgana na hindi na iakyat sa piskal ang kasong isinampa nila Morgana laban kila Giselle dahil sa kakulangan ng ebidensya nito. Kaya naman puro galit ang nararamdaman nitong si Morgana. Pero nangako ang abugado na tutulungan si Morgana na ilaban pa ang kaso nila sa korte. Nalaman na din ni Robert na dismiss ang kaso na isinampa ni Morgana. Kaya naman gulat na gulat si Annalyn dahil nakukonsensya si Annalyn na hindi mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Madam Chantal dahil lang sa pagtatakip at pagsisinungaling nila sa mga kapulisan para lang hindi makulong itong si Giselle. Pero mabuti na nga lang daw dahil hindi na kinakailangan pang magpunta nila Annalyn sa korte dahil hindi alam ni Annalyn kung makakapagpigil pa ba siyang magsinungaling kung sakaling itanong na siya mismo doon sa korte. Mukhang nagdududa din nga itong si Olga sa mga kinikilos nitong si Gilbert sa mga nakaraang araw, simula ng mabaril at mawala si Madam Chantal. Hanggang ngayon kasi ay palaisipan kay Olga kung bakit si Gilbert ang itinuturo ni Giselle na bumaril mismo kay Madam Chantal. Para ilihis ang kwento ay ibinalita ni Gilbert na hindi makakapunta si Nushi sa burol mismo ng mamanyang si Madam Chantal dahil nagkaproblema ito sa China. Kaya naman ang hinayang si Olga dahil hindi man lang nakapagpaalam si Nushi sa mamanyang si Madam Chantal. Nasa peligro na naman nga ang buhay ng pamilya tanyag sa planong isasagawa ni Morgana sa mga ito. Hindi pumayag si Morgana na siya lang ang magluluksa at magiging masaya lang ang pamilya tanyag. Kaya sa, sa, sa labis na galit at puot nitong si Morgana, inutusan ni Morgana si Gilbert para magiganti at paslangin ang pamilya Tanyag. Bilang malaki naman daw ang utang na loob nitong si Gilbert kay Madam Chantal, kaya naman nagplano si Morgana na lagyan ng bomba ang kotse na sasakyan nitong si Giselle. Wala namang kamalay-malay si Giselle na pinagpaplanuhan na silang ipapatay ni Morgana sa tauhan nitong si Gilbert dahil sa ginawa nito sa kanya. Lalong-lalo -lalo na nga at hindi na patunayan ni Morgana na may kasalanan talaga itong si Giselle. Kaya gumawa na lang ng paraan si Morgana sa sarili niyang paraan para lang makapagiganti sa pamilya tanyag. Nasagawa na nga ni Gilbert ang inutos ni Morgana sa kanya. Nalagyan ng bomba ang sasakyan ni Giselle. Nalaman naman ni Zoe ang plano ni Morgana na pagiganti sa pamilya tanyag. Dahil sinabi ni Morgana kay Zoe kung ano ang plano niya, kaya takot na takot si Zoe dahil ayaw ni Zoe na madamay ang tatay niyang si Robert sa paghihiganti ni Morgana sa mga tanyag. Sinubukan naman ni Zoe na kumbinsihin si Morgana na 'wag idamay ang daddy niyang si Robert dahil napakabait daw ng daddy niyang si Robert dahil napakabait nga daw ni Robert ay hindi daw kailangang madamay ito sa paghiganti ng mami niyang si Morgana. Pero huli na daw ang lahat. Wika nga nitong si Morgana dahil nalagyan na ng bomba ang sasakyan ni Giselle at magkasama ngayon itong si Giselle at si Robert kasama nga rin nila si Annalyn. Hindi naman mapakali si Zoe hindi alam ni Zoe kung ano ang gagawin niya para pigilan ang pagsabog ng bomba sa kotse nitong si Giselle. Ayaw ni Zoe na may mangyaring masama sa daddy niyang si Robert pero desidido na si Morgana na idamay lahat ng tanyag sa mga plano niyang paghihiganti dahil hindi po pwede na hindi pagbayaran ng pamilya tanyag ang ginawa nila sa mama ni Morgana na si Madam Chantal kaya wala nang paki pakialam si Morgana kung may ibang tao pa na madadamay sa gagawin niyang mga plano na paghiganti dito sa mga ito dahil ang importante nga lang kay Morgana ay ang mabigyan ng hustisya ang pagkawala ng mamanyang si Morgana mamanyang si Madam Chantal habang itong ang sinushi ay hindi makauwi dahil sa problema nga daw nito sa China. Nagtatakatuloy itong si Zoe at Morgana kung bakit biglaan na lang nagkaproblema doon sa China at kung kailan pa nga wala na ang, ang mama si Madam Chantal ay hindi pa makakapunta itong sinushi. Hanggang kailan kaya itatago ni Gilbert ang buong katotohanan na siya talaga ang bumaril kay Madam Chantal at hindi si Giselle. Si Nushi kaya talaga ang nag nagutos kay Gilbert para paslangin ang sarili nitong ina. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto nyo pa ng mga gantong klaseng video ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I catch you!